Like one to got my punchlines at you, you know, let the rap gods bless you, know, divine intervention is stopping me from doing it. I terminate, eliminate, plant bombs and detonate, penetrating shrapnels, pop bones just like pills, then force feed you with Molotov cocktails. Freedom or jail cell, well, it's the same hell, you still gotta deal with bullshit for real. The presence of the essence since my adolescence makes sense, so you can't bail off 2 cents. Now who the fuck do you think you are? 80 is a rhyme. Kapolo Mike Ayubik, third part of the night, go! Make some noise! Shout out to Buhektik, Holy Clive, 6,000 Goons Entertainment, Azultos Lugua, 032, Fire Out Collective, Infamous Ink Tattoo. Dahil salamat nyo. Nagunod na lang karoon, pagpagin nyo magalingon! Yeah! Sagong wala! Si Bubes, pero di ka niligan! Make some noise for Marshall Bonifacio! Sagong to! Gigan Tihiro! Make some noise for Ben Pluma! Dogs, BPC, Animalism, Island Boys, Mr. K-Bob, Mamzel, Busnayer, The Good Life Tattoo, salamat sa t-shirt, ang set, Mr. Gary sa Good Life Tattoo and Piercing, thank you. Yo! Ibigin ni Andaw si Marshall sa Windows Piliyaw na sa Penpluma. Minagdadalan! First round, Penpluma, let's go! Penpluma, game! Hoy, Mr. Battle of the Year! Karong gabi una, di kaundangan og bash! Para di nakasigig hisgot, kibuhatan ti kag sash! Mr. Battle of the Year! Tuog layo na kay ka! Di ko pa iwit mamen! Kaysa sash palang daan, mudikit na ang pen! Ikaw, Mr. Battle of the Year, ay sus Ginoo! Pati ka sa kong barang gibuo! Kay ang bala bantang ni sa agtang si Marshall Ginoo! Asa si Marshall? Wait, isa! Oo, pen akong gamit na pang duslak! Wala ni magic! Sakto, Penpluma, kay Lidandan, kay ang duslak balik-balik! Tungad ka na ra akong dala! Tuang di yun ka magsilbi! Pinabiling sa kong capacity! 45 MB! Kay MB, gipildi ra nag-MV! Este Invictus ka bano! Tira MV ni Luping nimo as nag-glutoni! Tanawan ni Dako! MV glutoni! Tuwang asala! Kuwang panaglima, ayaw mong akura! Kaya ang pinaka-deadly sa scene, akura! Oo, Dako, nakaayo ka! Ang Rapolo ayaw himuha ang pigiri! Kapag mo na lang po si Marshall, ang bihot ang sunod sa GS Eatery! Ayaw kilain ha! Panamin pra! Kaya imong lawas puro acid siya rupa pa ka matensyon! Ayaw kilain ha! Sa flip top anim mga mo solo sa lechon! Salamat sa info na! Hawal man din yung bata-bata siya rupa pa yung mabitin! Awala yun tiyos na iyo! Kiman na pipira imong gibilin! Balita na ako! Ikaw daw ang rapid na di mo nililiga! Wow, nililiga! Tira pa lang daan, di ka away pagpapal, pre! Kung di ka man nililiga, batang ko sa naprakan, be! Be! Ngayon mo makontra kay si Loco! Freestylean ka man! Nga ikaw, Shal! Mag-burst ka sa prisuhan! Nakita sa libuan, imong hiad na batasan utong ni imong ilang luang. Kaya das fake ni Doraemon sa ahon, sa apa kayo sumulang? Nakadaog ka tungod sa imong noise, pati yun nga balita. Noise imong gigamit mo na decibel. Decibel imong gipakita. Mo pang distract na lang, kaya gigihapon ka magsilbi. Ako ni mo pa uli sa inyo o pag-selfie. Sige ko naman, kumukan na sa Rapolo, matsok ni si MP, si Dayang at LDJ nung masyol baka meron eh. Time! Person! Yo! Si Shagit ba? Hindi mo siya. Umat na siya. Grabe ang kabay! Kaya ta, magdalay ka ubalay mong kuluna ang patay!
Yo! Kay bawal ako sa imong style pen, magpaka-technical, grabe ka typical, sunod sa lyrical trends, puta. Shit! Ba ayaw. Kay bawal ako sa imong style pen, magpaka-technical, grabe ka typical, sunod sa lyrical trends, nakuha ko kahuman og college, karuang knowledge, lupigo ng nahuman sa pag-edukar men, civil engineering ang kurso, mo kumpara nimo, mas maayo ko sa technical pen, wak rapper. Wak rapper, akong kinumok loyal, one-timer. I smell blood, ikaw unya kasi mo ng white flower. Pagkapil din ako itong miagi, isa nistahimong backbiter. Kung nakalimot ka kung sa kagahe kaniyang tambal sa Alzheimer. Ang masunog abo, lupigon si Rage nga nakasuyong pa ko kay dugay na kung tama aning duwaa. Samtang nangatulog pa mo, Jan Leo, ngunit ikaw sa halad. Puta, kung kalima binggahan, masigman lood ka bro, kay murang panik sa simbahan. Pagdawat sa halad, manlugos ako. Manlugos ako, murang pari sa simbahan. Pagdawat sa halad, manlugos ako, sikinsa ka. Nagtukag bangis na ka. Pinakamaayos si RBL, puta sa ilang liga ra. Giakbang ka sa kuha sa rapulo, puta, dinalalim tanga. Ang pasamot ana ang maayo sa inyong liga, pag-abot ni repraktis-praktisan ra. Makaibaw na ka. Unsay feeling sa gihunting brad, unsay feeling mahimong laughing stock, unsay feeling nga maayo ka sa inyo, pag-abot ni Ray mahimong pansilbak. Di ta kalibel, ako mapalinog sa kada liga, itablado makabitak-bitak. Magpalinog sa kada liga, itablado makabitak-bitak. Kusog ang magnitude, bisag asa. Pagtanaw mo sa video, mapili mo ang aftershock. Di ka kapili kung unsay padulungan ani kay dili ni Bandersnatch. Kung ngilngig dito si Cloud9 kini ang Jason nga nag-hockey mask. Matupok, kaning bagong tubo, diri sa gubat, human sa pagsibak, magkagubot, kinagsunog, nagkaingin ng lumberjack. Kining pusi, power na ulo kaayo, pero King Koy, murag Thundercats. Kay di ka daw sa Villa Gonzalo, dagang sipa, murag soccer match. Ang pusi nga di mo undang battle rap, malata, o parehang cancer ka. Kaysa pagtira di mo buhi, ang tawag anak ay vagina lang. Ang pinakuutan na din ka, pinaanghil ang presensya, pwes makatilaw kang return to sender kung feeling ni mo heaven sent ka. Di ba, grabe intensity sa battle. Ipakitang ebidensya, ipakita ni mo penitence, siguradong penitensya. Pinabuutan na mo din ka, pinaanghel ang presensya, makatilaw gid ka, return to sender kung feeling ni mo heaven sent ka. Daming intensity sa battle, puta. Ipakita ang ebidensya, ay ipakita ni mo penitence. Sigurado ang penitensya, ay kung penyod ka, ikaw ang yuni. Bati kay kag sinuwatan, imong papel sa tae ng malunod. Pwede sa gajete, medyo bongga. Pero wag na'y agi pag mahulog, pwede sa gaparker. Katong mahalon, moabot og libo ang presyo dong, kaya di praktikal na mo bayad para nimo parehar mong agi sa tagsing puhol. Di lagi ka jagraprakan, ang imong amo si Lupo Tay. Tay! Nagisgutog pa siya na lang. Nagisgutog pa siya na lang. Pagkapaita, obses sa juga sa love team ni. Diyan mo itong sa ina. Dili na lang ni Pase. Kasabot na mimigo. Ito ni Pase. Tayo ni Pase. Lung sa Cebu. Oo na ang adere. Oo na ang adere. E gusto nga ito ay mulabaw. Ni Pasilong sa Cebu. E ako maumanan. O par sa Mindanao. Marshal Bonifacio. Di ka taga-dere. Tinihili sa big fish. Di ka taga-dere. Kung saan pagtaga, kung di man ka mao, di ka adaog na kung isang itaga pa sa bato. Maangyawa, makawa o gana, tanawang na mga, murag, irong na labrador. Mugana lang o basta ang kanon, tenador. Wala pa rin mo makuha bro, silong man sa diiniwa, nasakto kay nato, klaro
Kasitan! Di ba yaka yung guys? Ang inuusan, Marshall Lupaya, check ang sack of rice! Kay para musaka, ng pakasaka, manamay uglain para na imaawal o tira. Unsay sak, basit sak sinagol pwede ba? Kita kailang isoon ng estilo, pugoon gihapon ka sa duelo. Kung ikaw si sak, karon ikaw mazero. Kay Migo, ikaw ang wag na sak, nga ang musik. Ikaw ang last letra sa akong ink. May pag-just of pad, inuhang trip, ilakaw crush ka ha, nga di mag-brief. Anong Andres ka, Bonifacio? Unbrief sa liyay? So kabaw na mo sa iyong nagkikipagkamay. Ayaw mo ano ba, hindi masindig mo agay. Paubayan na ikay ka kung problema sa balay. O ba ang istorya mga frats? Gikan pa niya sa iyong mga hood. After ni mo sa taas, diretso ka muli, iway makita pa si Wangkut. Speaking of tats, oo, wala mo makaya ang patek. Sa atong tuwa, you will surely die na mura pagpatek. Pero balita na ko, Marshall, idol mo si Aling Bender. May tagdili ka malain. Sa Rapolo, ikaw ang Bender. Bender na puro hangin. Kay ang, sa ang maang raka. Kabaw na mo sa tulo. Kamangutan na mag-okay pa na ang araw na kasi ang ulo. Maong! O si Marshall Matters mo ka. Maotay na pina-M ka. Ikaw na ang nai-logic. Lisod ka mabingga. Pero mauna yung fact na tragic. Na di mo masalasay. Wanay kami iyong logic. Kay patay ka sa homicide. Maong ilubong natin ka sa ubos. Maong ipunta natin ka sa ubos. Di nakakalahos. Di nakatangan bro. Ako si Marcos. Ano ang dineri Marshall Law? Ay, Marshall, go! Kayo, sabog kay siya. Taga-Villa Gonzalo. Na sila'y tagak sa sapa. Maong grabe siya ka-proud. Ang nakulatahan, bata na mentally challenged. Woo! Grabe pagkahaw. Kay bao baka tungod adto akong respeto back to zero. Mas bitch ka kay Piper Perry nga giiyot sa utak ka ni Bro. Kaya kung sa inatong sitwasyon, matawag na ka na hero, mas grabe ang magsulingan. Iyang ginunggab ang mongoloid na nangawat o kaldero. Puta! Iyang ginunggab ang mongoloid na nangawat o kaldero. Iyang ginunggab ang mongoloid na nangawat o kaldero. Klaro na kaayo, anong grabe ka kahilaw. Proud kay Captain ng ulata, puta di man to ikaw. Ang animal na lamian sa binuhatan sa uban murag si climax ang naglolo, ikaw nagawasan. Puta, kada bate nga lang, iyang kontra na ghostwriter, puta para na ay mayawit lang. Titigal nga bugo, pag naibutangan ay masabta ng ungo, pasanginlan, kumugamit ka ghostwriter na anggel, puta. Dapat di ni mong malimtan mo refleksad na sa imong kagaan imong kontra bugat na timbang. Bugat na timbang kay ghostwriter. Ang pangutana nga ano ba'y kung saman ka ang espiritu di na dako mapagsuway. Mubangga na o wala diha puta mura na kagpantumain. Kinisipen, tagang kilipen, tagraman suwat agi sa panuway. Puta agi sa panuway, di ba? Kay sa imong mga anggulo, nagsingir at pumasin. Kung mag-hispot ka ghost on cam, batik yun na ukuha, bisag asa ka mang hunting. Kay bisag batik yun na ukuha, bisag asa ka mang hunting. Kaya batik yun na ukuha, bisag asa ka mang hunting. Batik yun, mag-hispot ka ghost on cam, batik yun na ukuha, bisag asa ka mang hunting. Basig ikaw rin na pag-ghost right. Kanya di ba angkon sa ugalingon, ipasa na lang sa lain, murag Bloody Mary shit! Sa sige ni mong hisgot, ang ghost imor ni kauban pagkatubang ni mo sa samin. Puta! Times 2 ang pagka-prodigy, Magdi o BJ Pen, idol ni mo si Iceberg Perry, mahimungkol ni mong suwat sa kawatong si BJ Pen, ang butong tinuod ba? Puta! Pero ako nadunggan sa Hill Safe Pen, uyab na daw mo ni Climax, puli-puli mo o BJ Pen.
Fuck! Uli-uli mo og DJ Pen, yeah! Kahit uli-uli mo og DJ Pen, Uncle J Black, nagagamay ang inyong mga bara tungkol sa personal info. How ironic nga ako ang imong pag-umangkon pero itong bars ang nephew. Aha! Ha! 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 Grabe na awak kung wordplay para ang mga tao maapis. Yawa, katumbas ra na sa mahimo kang babae na pag-umangkon kung maigo ka sa unis. Way klaro mo pagkasuwat sa gamitan bag ang tsuhos, sakto ra nga iyo mo si J Black kay ayo kanya lugos. Putang naunsa naman inyong pen. Murang wala na may naunsa na inyong pen. Murang nakahurot na ang tinta. Wala na creative juices na makuha sa utok. Pag napiga, ina-inflate pa ang kabalingon pen. May pagmatulog na lang ka. Kaya kung duwaan ni mong pabalingon, loo-loo na, way gustong makakita. Dan, nasa, Ben Pluma. Way buka na rin niya! Ang lawas, goosebumps! Sinis ko to goose, pero wag ko nagka-goosebumps! Game, round 3 game? Motherfucking best import! Bobby Ray Sr. Oh! Ako medyo nahimuot. Basi Bobby Ray Jr. Kaya kusunti ka magpahumot. Hapit na ka magtumot, imong HP ma-lower pa na. Magpahumot kaya si Parks, Blackwater ba yan? Ako din si Marshall. Bishara sa Cebu, Iligan, sa bahingan ng Don't Sleep. Di ba, pero may mo kinasulti. Huwag ka mapulan. Sigang ingon ng Don't Sleep, hatlokan yung para kay katulgan. Ayaw pa magkusin yung pinugos ng mga mugna. Kay dili na hulga. Unsay Don't Sleep. Buang duty mga ugma! Sa Napolo, si Israel, pinipituon. Pero, tika Saler, pinipituon. Kung Aliber, akong gamiton. Alkansi ka pro. Kung mapapel, pinipituon. Galaxy ako! Galaxy ako! Kay Marshall, ano gusto niya mag-imantay sa upan? Magpang-legit pisag, pinitisan na lang gusto sa pagin. Ano mas tuwa ninyo Jamal? Dahil sa sobrang ayaw mo sa mining, gagit ka pati kay Aramina. Ayaw mo sa miners, mabuti ang wala ng pedophilia. Miners? Woo! Basig minors, ang ulo ni nagyaban. Marshall, pinakasabi mo, minors are not allowed! O sa tuwa niyong sticker sa lambatikos ni Ana ka. Sa lahat ng presidente, si Irap ang iyong iniidolo. Malamang siya ang iyong paborito. Gusto mong pumatok sa tao kahit mairap ka dito. Mairap? First, mahirap, pinitra kayo Marshall bisang pagmaripat mo. Bisag mahirap, hinog mairap, para lang mahirap mo. Na ikaw pa kaya gusto niyang araw, undangan ng bisuhan. Yawa, hipokrito, mo gamit kini sa una. Yawa, hipokrito, mo gamit kini sa una. Yaana makasuwa na yung chalice niya. Uminom ng monster si Jack na ito'y hanino sa siping tao. Gago! Uminom ng monster? Uminom ng monster ang imo agad. Si mong kapugot, dilipin mo sabay. Mas buto ko may si Minos, uminom ng Senos, awa, hapit na matay. Pero respeto niya ako kay Center Agent si Marshall. Girefer na unimo. Center na si Marshall. Girefer na unimo. Kabaw ko wala. Kinababay ang tirada ng karaho. Sa pag-refer pa lang, dapat ka mga ibang payo na mura na mo sila gipugaw sa Amerikano. Ya papayon pa yung sumalakit. Baka makalot. Kung sa'y gusto nimo, mag-rally siya sa ID Park na hot. Pinaysan yung bonus, 20K. Yung bakbak ka mula. Kailang 20K, sa araw mo.
Pero ito na. O gana ka. O isaway pa mo si Dominate. Palihuman ni Israel ay ihugas sa plato. Hangkugiro. Dara kay imong taras. May pa si Dominate. I-dominate na sa gawas. Sa imong pagkagago. Sa rupa pa ka maulaw. May pa si Dominate. Hugas plato. Ikaw, gusto kinang unaw. Maukinta kami tanaw. Tanaw na pagkong sabi ka ma. Kung ang Maria Cristina ay kumakatagap, ako, usang atagap na sa sapa. Tay! Yawa kong sinter daw. Ganahan ka magpalaker ka, bro. Di na ko agent gabo TL na ho. Yo! Kay ba mo unsa ng infusion, DMT, ayahuasca, mauna yung mga substance na ginaprocess ng mga shaman dahil ilang indon. Sa di pa sila manambal, ang nahay, gamhanan aron indon. Diya sila may power, kana akong dimension, gusto na akong inyong masabta nga ang shaman, power sa hallucination. Kaya di ba pen presuhan, o sa law pinakagay, pen sa isla, so ikaw ang katras. Sa iyang kalahong, kung sa iyang mga bars, wala na puno yung mga akas sa pinsay mo lang. Di ba ito 1962 sa Alcatraz, may mga puganteng nakagawa, so history repeats itself. Bisang pag pinakagay ng pen with the best bars ng mubabang, mapangitaan yun ang bahag. Kaysa pati nila ng Alex, may angkong na hambugiro. Unya, bahay sa pamilya, ang dami pagkantsaw. Pero sa umintog personal, mura din ang langit ang hampaw. Unya, para matawag mo legit hip-hop, inyong side, grabe ka hanggaw. Kaya para na-eksena, sinay o ang iyang kwarta, yung gigamit ang tagpaw. Para makaapil lang sa ibig, puta mo pabuutan, mukapit sa bantaw. Pag subuon mo baguhan puta, matik mo aw-aw. Pero di ka dapat maurat, kaya ang pangalan gamit sa pagsuwak, pakibalik o tanaw. Di ba pen kung niya yung mga utak plastic o saw-saw? Inyong habit mahapyaw, padungog-dungog mga ating gabadyaw. Kay tapis ang tanaw, may taas ang kilay, kay nang hagis ang langyaw. Puro lang pangatik, may damage sa ataking na takhaw. Kay ako, static, isang banghagi, nagbabae sa bangkaw. Eh di ba, ako ay nung ginabatikos, kay hambugiro daw ko kaayo. Mga saman mang kakmo nga, hadlok man matandog sa dalan akong kalayo. Di lang yun inyo maangkon, na tungod sa akong kamaayo, diri sa Cebu, mas bukat akong pangalan. Unya ako pag inandayo. Ako, upay-upay na sila akong mga idol ay naghakal o pagdala o kritisismo sa akong mga battlesman hangtod na himong amigo kay panmi pareho sa mga nahimo taghanig na kakunan. Mutual respect na akong nakuha, maong di ninyo matabunan na kung i-hate man galit ko ninyo inyong mga idol ang akong fan. Maong inyong tapok, grabe ka mga wak. Baka aron inyong hanas. Sige, pag-post niya ako sa Facebook, inyong debate, ipagawas. Kaya sige kang huna-huna sa kuha makaapas. Napataka naman ka sa gulan balas-balas. The body I was like 1, 2, 3 di Marshall nanawa lang sa YouTube lang basta Marshall kita round 1 si Marshall, round 2 dito patas sa pag-play na lakas pero mas nakulan ni Marshall
Marshall ang pagka-Pedroma sa kasi Pedroma terus sa mga less niya manggol terus siya nag-base sa mga ikon na kanya so ang boto Marshall. Yo, start right there, Euphoria Music. Yeah. First round, kang Marshall. Second round, kang Ben. Yeah. Third, kang Marshall. Kay Kukat. So, Marshall. Yo, Ralph, AMF, Lumats. So, wala na akong iwan nila mga step-ups kay ang crowd ko nang wala ka ni coverage good. Wala, ma-distract sila. Wala na akong iwan ng mga step-ups. So, Marshall sa mga. Para na mo ba? Nindot kaya ang dua. Mura sila ka ng mga irong buwang nagtutumba. Pero pareho sila mapaak pero mas lalang yung mapaak si Juan. Sakit sila mapaak pero mas lalang yun si Marshall. Ianalan ako pag definite ba? Ito, pares lang mapaak. Mas lalang yun si Marshall. So, pares lang mapaak pero mas lalang si Marshall. So, Marshall. Bro, ano?